sasagutan kita. Pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin. Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay. Katawan ko lang ang minahal mo. At hindi ang pagkatao ko. Mr. Romantiko. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong suwi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat po yan dito sa aking tulang. Mr. Romantiko. Mr. Romantiko, isang bagay yon na maipagmamalaki namin sa aming relasyon ni Jimmy. Isang sumpaan na handa naming tuparin. Hanggang sa humarap kami sa altar, hindi namin dudungisan ang aming mga sarili sa mapanuksong tawag ng laman. Mabuti na lang. Maaga ako nakalabas sa office. Nakadaan pa ako dito sa mall. Tamang-tama sa binabala kong sorpresa kay Jimmy. Ibibili ko siya ng magandang relo para sa birthday niya. Ay, ayun. Yun ang tindahan ng mga relo. Doon ako pupunta. Sorry. Hindi ko sinasadya. Pasensya na, nagmamadali kasi ako eh. Miss, okay ka lang? Ba't mo tinitingnan ng ganyan? Ha? Wala. I'm sorry. Kasalanan ko rin eh. Nagmamadali din kasi ako. It's my fault. It's okay. Gusto mo para makabawi ako sa'yo, magmerienda muna tayo. Sagot ko. Ako nga pala si Gerard. And you are... Ha? Rihanna? Rihanna. Sana huwag kang tumanggi. Dahil kung tatanggihan mo ako, ibig sabihin, hindi mo tanggap ang sorry ko. Ano? Let's go? Okay. Nangyari sa akin. Hindi ako makatulog. Sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, mukha ni Gerard ang nakikita ko. Bakit ba ako nagkakaganito? Cellphone ko. Si Gerard? Hello? Hello, Rihanna? Hindi ako makakatulog. Naiisip kita. Ha? May lakad ka ba bukas? Pwede ba tayo magkita? Please, Rihanna. Ihintayin kita. Gerard? Mr. Romantiko. Dear Mr. Romantiko, si Gerard ang susubok sa tibay ng relasyon namin ni Jimmy. Isang lalaking hindi ko kayang tanggihan dahil may kakaiba akong naramdaman para sa kanya. Salamat at pinagbigyan mo ko, Rihanna. Ayoko sana eh. Kaya lang mapilit ka. Ano bang dahilan at gusto mo magkita tayo? Dahil hindi kita makalimutan. Mula na magtama ang ating mga mata doon sa mall. Kung saan tayo nagkabanggaan, hindi ka na nawala sa isip ko. Ha? I think I'm in love with you.
Kahapon lang tayo nagkita. Pagkatapos, in love ka na kaagad sa akin. Totoong sinabi ko. Ikaw ba, wala ka bang nararamdaman sa akin? May boyfriend ako. At mahal ko siya. Boyfriend. Meaning, hindi pa kayo kasal. Kaya pwede mo maging tayo. Itigil na natin ito. Aalis na ako. Rihanna. Gerard, ang kamay ko. Hindi ko ito bibitiwan hanggat hindi mo sinasagot ang tanong ko. Gerard, please. Pareho ba tayo ng nararamdaman? Sandali lang. Jimmy, Rihanna, basang-basa ka ng ulan. Pasok ka. Bakit ka nagpunta rito? Ang lakas ng ulan, ha? Jimmy, magpakasal na tayo, please. Ha? Pareho naman natin mahal ang isa't isa. Kaya wala nang dahilan para hindi tayo magpakasal. Rihanna? Ayusin natin kaagad ang mga dapat ayusin. Gusto ko makasal tayo sa lalong madaling panahon. Mr. Romántico. Mr. Romantico, ang pagpapakasalang naisip kong paraan upang makaiwas sa nakaambang panganib sa relasyon namin ni Jimmy. Kaya hindi na ako naghintay na siya pa ang magyaya sa akin magpakasal kami. Ako na ang kusang nag-alok sa kanya na magsumpaan na kami sa harap ng altar. Bakit mo ginawa yun? Ikaw ang nag-alok ng kasal kay Jimmy? Doon din naman kami papunta eh. Bakit ba pagtatagalin pa namin? Pero, Wala nang pero-pero. Ang gawin mo na lang, ihanda mo ng sarili mo dahil matutupad na. Gusto mo na maging bridesmaid sa kasal ko. kailan magkasal nyo? 2 months from now. Haharap na kaming dalawa ni Jimmy sa altar. Rihanna, Gerard, anong ginagawa mo dito? Nakainom ka. papasukin mo ako. Sige, pumasok ka. Totoo bang nabalitaan ko? Ikakasal ka na? Boyfriend ko si Jimmy, kaya natural lang yun. Natural Hindi lang ako papayag. Gerard! Akin ka lang. Ay, bitiwan mo. Huwag mo akong yakapin. Ano pa? Akin ka lang. Huwag mo akong halikan. Mahal kita. Huwag ano pa. Rihanna. Huwag mo akong halikan. Gerard. Mr. Romántico. Mr. Romantico, naging mahina ako sa tawag ng tukso. Ang pagkababae ko na iningatan ko sa mahabang panahon upang ibigay sa lalaking mamahalin ko habang buhay ay nawala sa isang iglap. Sa lalaking ewan ko kung karapat dapat kong pagkatiwalaan. Handa ng lahat para sa kasal natin. Sa wakas, magiging misis na kita. Rihanna? Okay ka lang? May sinasabi ka, Jimmy? Kanina pa ako nagkukwento eh. Hindi mo naririnig. Ang sabi ko,
Nakahanda ng lahat para sa kasal natin. Oo, alam ko. Hindi ka masaya? Masaya. Siyempre. Meron ka bang dinaramdam? May sakit ka? Mukhang hindi ka okay eh. Okay lang ako. Huwag mo ko alalahanin. Ilang araw ko nang napapansin na lagi kang tahimik. At tuloy, pakiramdam ko parang hindi ka excited sa kasal natin. Jimmy, Gusto mo pa bang ituloy natin ito? Desidido ka pa bang magpakasal tayong dalawa? Hindi ako magsasawa sa iyo. Mahal na mahal kita. Rihanna, bakit? tigil na natin ito. Ano? Nakukonsensya na ako. May boyfriend ako. Ikakasal na kami. Pero nandito ako sa loob ng motel. At may kasama ibang lalaki. Rihanna, Ayoko na. Ito na ang huli nating pagkikita. Saan ka galing? Chelsea, Gerard, lagi ka nalang gabi na kung umuwi, ha? Pinababayaan mo na kami ng anak mo. may nasikaso lang ako. Ano? Babae mo? Ano ka ba? Trabaho ang ginawa ko. Kaya tumahimik ka na. Huwag mo akong papaniwalain, Gerard. Minsan mo na nagawang pagtaksilan ako. At hindi na ako papayag na maulit pa yon. Dahil kapag ginawa mo yon, makakapatay ako ng tao. Tandaan mo yun! Mr. Romantico. Dear Mr. Romantico, lingid sa kaalaman ni Jimmy, sumira na ako sa sumpaan naming dalawa. Ang inaasahan niyang pareho kaming haharap sa altar ng malinis at walang bahid dungis ay hindi na magkakaroon pa ng katuparan. Pare, eto na yung hinihiram mo sa akin. Pandagdag sa mga gastusin nyo para sa kasal nyo ni Rihanna. Pasensya ka na pare. Medyo biglaan eh. Hindi ko alam na agad kaming magpapakasal. Ayaw mo, babayaran ko kagad sa ito. Ano ka ba naman? Huwag mo intindihin yan. Ang asikasuhin mo ang pagpapakasal nyo. Tulong ko na lang yan sa'yo. Huwag mo na bayaran. Hindi. Utang ito pare. Kaya dapat bayaran ko. Huwag na. Regalo ko na yan. Huwag mo nang tanggihan. Sige pare, maraming salamat. Oh, good luck sa honeymoon nyo, ha? Sama ako ng 10. Luko-luko. Akong ninong sa first baby nyo, ha? O siyempre, ikaw pa ba ang hindi ko kukunin? Ang tagal na natin magkaibigan. Sanggang dikit nga tayo eh. Pare, pare, Medyo sumakit ulo ko pare. ha? Well, Bakit, no. pare? Jimmy! Please proceed to the emergency room right now. Calling Dr. Rosario, please proceed to the emergency room. Jimmy. Jimmy, salamat. Nakamalay ka na. Lance, Tinawagan ko na si Rihanna at papunta na siya dito. sana hindi na. Kailangan niya malaman. Pare, huwag mo sabihin sa kanya ang totoong kalagayan ko. Ha? Pero Jimmy... Please, ayoko malaman niya. Jimmy!
Oh, Rihanna, Ano, kumusta ka na? Ano sabi ng doktor? Anong sakit mo? huwag kang mag-alala. Okay na ako. Nahilo lang ako ng konti. Overpatig daw. Makalalabas din kagad ako rito sa ospital. pare, sa labas na muna ako, ah. Sige lang, pare. Diana, sige. Okay. Rihanna, Jimmy, mahal na mahal kita. Tandaan mo yan. mahal din kita. Ayoko mawala ka sa akin. Hindi ko kakayanan. Malakas ang loob ko dahil nandyan ka. Pakiusap ko. Kahit anong mangyari, huwag mo kong iiwan. Ipangako mo. Oo. Pangako. Hindi kita iiwan. Hindi, Jimmy. Gerard, saan ka na naman pupunta? Sa babae mo? Chelsea, ano ka ba? Magtatrabaho ako. Kita mo naman, naka-uniforme akong pang-opisina. Bumenta na yung dahilan mo. Bakit ba ayaw mo maniwala sa akin? Nagbago na ako. Kaya sana naman, huwag mo nang balikan pa ang mga nangyari. Tapos na yun. At saka, nangako na ako sa'yo, di ba? Na magiging tapat na ako at hindi na kailanman maghahanap ng iba. Siguruhin mo lang, ha? Dahil kapag nahuli kita, hindi ko alam kung anong magagawa ko sa'yo, pati dun sa kabit mo. Ayaw mo na talaga maniwala sa akin. Dapat ba kita pagkatiwalaan? Bahala ka! Basta ako, wala akong ginagawang masama. Nagpapakatino na ako. Ngayon, kung duda ka, problema mo na yun. Diyan ka na nga. Sige lang. Kung akala mong mapapaniwala mo ko sa kasinungalingan mo, nagkakamali ka. Mahuhuli din kita. Kayo ng babae mo. At tinitiyak ko, hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa inyo. Mr. Romantiko. Natatakot ako, Mr. Romantico. Dahil alam kong walang lihim na hindi nabubunyag. At si Chelsea, ang asawa ni Gerard, babae ring dapat kong maunawaan. At hindi ko siya masisisi kung dumating man ang isang araw na kumprontahin niya ako dahil sa aming kataksilan. Mabuti na lang, wala nang ipinagawa si boss. Kaya maaga ako nakalabas ng opisina. Tamang-tama. Dadaan ako sa pinagpatahian ko ng wedding gown ko. Tatawid na ako ng kalsada. Rihanna, Gerard? kanina pa ako nag-aabang sa'yo. Iniiwasan mo ba ako? Hindi ba sinabi ko na sa'yo? Ayoko na. Tama na ang kahibangan natin. Ang pagkakamaling nagawa natin. Hindi. Hindi ako papayag. Sasama ka sa akin sa ayaw at sa gusto mo. Hindi mo pa ako narinig. Ayoko na. Kaya umalis ka na. Kapag hindi ka sumunod sa gusto ko, ipagtatapat ko sa boyfriend mo ang relasyon natin. Sasabihin ko sa kanya lahat ng namagitan sa ating dalawa. Ngayon, sasama ka ba sa akin o hindi? Bakit ganyan ang tingin mo sa akin, pare? Seryosong-seryoso ka. Pare, hindi lang kasi kita masakyan. Anong ibig mo sabihin? Nagiging unfair ka kay Rihanna. Hindi mo sinasabi sa kanyang totoo. Para ipinaliwanag ko na sa'yo, hindi ba?
Kailangan ko si Rihanna sa buhay ko. At hindi ko makakaya ang mga pagsubok sa buhay ko kung mawawala siya sa akin. Bakit naman siya mawawala? Jimmy, kung talagang mahal ka niya, maintindihan niyang katayuan mo. Matutulungan ka niya. Ano ba yung kinatatakot mo? Takot akong malaman niyang totoo. Alam mo ba talagang kahulugan ng pagmamahal? Pagsasakripisyo, pagiging tapat, at higit sa lahat, pangunawa? Kung wala doon ang mga nabanggit ko, ibig sabihin, walang pagmamahal. Kaya kung ako sa'yo, ipagtapat mo na sa kanyang totoo. May kasabihan tayo, Jimmy. Ang pagsasabi ng tapat, pagsasama ng maluwat. Pare, Alam ko, mahal ka ni Rihanna at kailangan mong tulong niya. Mr. Romantico. Mr. Romantico, hindi lang ako ang nagtatago ng lihim sa relasyon namin ni Jimmy. Pero may pagkakaiba nga lang. Dahil ako, ang sikreto ko ay pakikipagrelasyon sa ibang lalaki. At siya ay sa isang sitwasyon na hindi niya kagustuhan. Huling pagkikita na natin ito, Gerard. Sino may sabi? Ikaw? Rihanna, hanggat hindi ko sinasabi na maghiwalay na tayo, hindi ka pwedeng kumalas sa akin. Tuloy ang pagkikita natin at magpapakasaya tayo hanggat gusto ko. Gerard, nakukonsensya na ako. Makonsensya ka naman, oh. Tigilan na natin ito. Ilang araw na lang ikakasal na ako. Sana naman naiintindihan mo. Akong intindihin mo. Kailangan kita. Mahal kita. Kaya wala kang karapatan na diktahan ako sa gusto ko. At huwag kang magkakamali na suwayin ako. Dahil guguluhin ko ang buhay mo. Kayo ng nobyo mo. Ikakalat ko sa lahat ng kakilala at kaibigan mo, pati sa pamilya mo, ang relasyon natin dalawa. Nakuguluhan na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Paano ko tatapusin ang relasyon ko kay Gerard? Ayokong malaman ni Jimmy ang tungkol sa amin. At ayokong malalagay sa isang malaking kahihiyan. Biglang sumama ang pakiramdam ko. Parang nasusuka ako. Tatakbo ko sa banyo. Ano nangyayari sa akin? Ilang araw na ako nagkakaganito. Hindi. Magdadalawang buwan na akong hindi dinadatnan. Hindi kaya. Kailangan ko makasiguro. Pupunta ako sa doktor ngayon din. Hello? Lydia, Oh, Rihanna. Bakit? pwede bang pumunta ka ngayon dito sa bahay? Ha? Kailangan ko na makakausap, please. Oh, sige. Pupunta ako. Bilisan mo. Oo, sige na. Bye. Ano kaya nangyayari sa babaeng yun? Parang may malaki siyang problema. Mr. Romantico. Litong-lito ako at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko.
paano ko may tatago ang isang pagkakamali na pagsisisihan ko habang buhay at sisira sa pangarap kong matagal kong inasam. Oo, Lydia. Paano nangyari? Hindi ba usapan niyo ni Jimmy na walang mangyayari sa inyo hanggat hindi pa kayo kasal? Hindi si Jimmy ang ama ng pinagbubuntis ko. Ha? Si Gerard. Gerard? Nakilala ko siya sa isang mall. Malakas ang kanyang appeal, kaya nagkagusto ko sa kanya. Hanggang sa nangyari na nga ang hindi dapat mangyari. Mga? Oo. Maraming beses nang may nangyari sa amin. Ano ba yan? Malaking problema ang ginawa mo. Tuwan mo ko, Lydia. Naguguluhan ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Paano ko sasabihin kay Jimmy? Paano yung kasal namin? O naman, sana inisip mo yan bago ka nakipagrelasyon sa lalaking yun. Malalaman at malalaman ni Jimmy ang kalagayan mo at hindi mo yan maitatago. Ipagtapat mo na lang sa kanya ang totoo. Nasa kanya na kung tatanggapin ka niya o hindi. Pero ano man ang maging desisyon niya, tanggapin mo na lang.